yung mga pato natin. Bali may tubig sila guys, galing sa irigasyon yan. Medyo malakas. Dito talaga pakakasigurado ka talaga na sariwa. So yan guys, almost done. So yan guys, good morning. Bale, nagkakape ngayon tayo. Bale, solid ang kuan guys. Ang ganda ng magkape sa umaga, kapag, lalo na kapag ganito ang nakikita mo, ganitong view. Oh, tingnan nyo naman guys ang view dito. Bale, ito yung kuan namin guys, palayan namin na kuan. Malapit ng kuan, mahinog yung mga bunga. Malapit na naman ang harvestan. Halos sabay-sabay sila hanggang doon sa baba. Halos sabay-sabay silang nagtanim. Tapos dito sa tabing kalsada guys, tinaniman ni mami ng mais. Mabuhay man o hindi, mamunga man o hindi, ay okay lang. Ito. Pero may ko naman guys, medyo matigas kasi yung pag pinagtaniman nila. Kaya okay lang naman kahit hindi siya magbutil ng maayos. Okay lang naman kasi ito lang yung sobrang mais na na tinanim nila dito. Sobrang buto. Maliliit yung mga bunga. Tapos etong guys, kakandaan dito sa amin, itong pinalitan nilang daan ay pwede kami magbilad ng mga palay dito. Ayan guys, tingnan nyo guys. Mamaya pagka mainit na, medyo mainit na talagang yung araw, kukunan na to, ilalatag na dito sa may kalsada. Bihira lang naman ang dumadaan dito guys. Ito, harvest pa lang namin yan guys nung nakaraan na anihan. Meron pang natira. Hindi nila binenta nila father ko, hindi nila daddy. Hindi nila binenta kasi mura ang ang palay. Bali guys, pinakuno na lang nila, tapos nagbenta sila ng mga bigas na lang. Mas mahal kasi yung bigas guys kaysa yung palay na ibebenta. Ganda ng view guys. Yun yung araw, mababa pa lang. Tapos dito tinaniman din ni mami ng pakunti-kunting sitaw. So ito na yung pispan namin guys, hindi na namin nilalagyan kasi mahirap pala dito. Maputik siya, hindi siya masyadong malinisan. So yan guys, dito tayo sa mga kulungan ng mga pato natin. Tignan nyo guys, ito yung mga pato natin. Medyo mapili tong mga pato na to guys kasi ayaw nila ng mais. Tignan nyo yung mga mais sa pagkain nila guys. Hindi nila kinakain, dami. Ewan ko sa mga patong ito, ayaw nila ng mais. Mas gusto pa nila yung kanin guys kaysa sa mais. Ito yung mga inahin ko guys. Ayun, dalawa, pang tatlo yun. Yung barako natin, wala tayong barako ulit kasi guys, namatay, kinagat ng aso yung barako natin. Kaya ngayon meron tong mga tong mga nagdadalaga pala, tapos nagbibinata na mga pato. Yan na lang siguro ang gagawin natin mga mga barako. Yung dalawa na yan, barako yan guys. Yung mga pato natin. Bali may tubig sila guys, galing sa irigasyon yan. Medyo malakas. Bilangin natin yung maliliit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kulang yata. 13 yan dati. Pero baka nasa labas sila. Bali guys, hindi namin pinapalabas kasi palabas na yung mga ng palay. Yung mga pahinog na yung mga butil ng palay, inuubos nila. Kaya dapat nakakulong talaga sila.
So yun guys, nandito ako sa dulo ng palayan. Mali nangunguha ako ng kon guys ng sitaw na ulamin namin ni Mrs. Ito guys, tanim nila mami. Dito lang sa tabing daan ito guys. So tingnan mo. Kuha tayo pag ulam natin. Kahit konti lang guys. Igigisa natin. Kahit purong sitaw lang guys, okay na to kasi fresh na fresh guys. Ito ang kagandahan dito sa probinsya guys. Marami kang hindi mo na kailangang bumili. Basta masipag ka lang, makakaulam ka ng mga fresh na gulay. Yung mga nabibili sa palengke, hindi natin sure guys kung mga fresh pa yung mga yun. Dito talaga makakasigurado ka talaga na sariwa mga kinakain mo. Tapos marami ding mga guys, mga tumutubong lang dyan sa paligid na pwedeng nauulam. Katulad tong mga to guys, balinghoy, kamuting kahoy tawag sa amin. Nauulam yung talbos niyan, gataan mo lang. Daming bunga guys. Ano? Tingnan nyo naman guys. Dami. Konti lang tong taniman nila mami kasi yung mga iba dyan naglaps na. Bali papalitan na naman nila. Bali papaweran ulit to para mapalitan ng bagong tanim. Kaya na sa amin to guys kasi dalawa lang naman kami ni Mrs. ang mag-uulam. Bali himayin ko lang ito mamaya sa bahay para iluluto natin. Konti lang yung pinagkuhanan natin guys, pero marami kasing bunga. Ito baka to guys, organic to mga to. Hindi nila hindi lalagyan ng pataba, puro organic fertilizer yung ginagamit nila. Tapos hindi rin na-sprayhan guys. Kaya yung iba may konting mga sira pero konti lang guys. Pero at least nakakasigurado tayong na safe tayong kakain. Hulog cellphone natin guys. Medyo makulinglim na ngayon guys. Ganda ng view. So yun guys, magluluto na tayo. Lagyan natin longganisa. Longganisa yung sasawag natin guys. Pasensya na guys, medyo madilim dito kasi maraming kasampay. Yan natin konti yung apoy. Ito guys, dudurugin natin to. Bango. Kasi ito na yung sitaw natin guys, nahugasan ko no. Gigisa natin to. Subukan nyo to guys, sobrang sarap na ito. Yan natin nga para hindi masunog. Lagay na natin yung bawang sa sibuyas guys.
Tostahin lang natin mabuti yung longganisa. Sila na guys, medyo madilim. Yan, lagay na natin yung sitaw. Siyempre guys, lagyan natin ng sabaw. Lagyan natin ng magic sarap guys. Tapos asin. Konting asin lang guys. Takpan natin yung maluto. So yan guys, bale palambutin na lang natin yung sitaw. Pwede na yan. Kain na tayo. So yan guys, almost done. Dilim lang. Yan guys, mamaya kakain na tayo. Pero okay na to. Oh, sarap. Okay na to guys, okay na to. Kain guys.